What's up mga boss, and this is your boy, Boss Odi. What's up mga boss, and karon kay ako ipakita ninyo ang video now sa CPU Intramurals last day. And ang taon sa kalaki na ito mga boss, lahir ganing makainom taga may tipsy na ta. What? Nakita yung mga kalaki nga magawas rin gidog kalit, di ba? So mga boss, kamusta mo tanan? And sorry wala tayo upload. Hindi siya kita sa school and pohon bakasyon mga boss, storya tag sa unsa and karon short clip, short vlog na sa ta o mga lugar. Karon kay naka-lugar mo kay Intramurals and let's do this mga boss. But before that, don't forget to smash that subscribe button, hit the notification bell para updated mo sa itong mga musunod mga videos mga boss. And yeah, let's do this. Mating sa kalimutan. Interviewon ka na mo ba? Okay ra? Okay ra? Sure ka? Sure na gina? Nana kayo yab? Wala. Anong wala man? Wala lang. Pwede ko? Pass. No, last pangutan na. Dax or Jutes? Dak. Damn! Nana kayo yab? Wala. Sure ka? Sure. Pwede ko? Kain na lang dalawa. Depende sabot. Depende sabot. Atong sabutan ron. Di pwede. Di pwede. Isip kong ito. Nakuwag mo si Moyab. Nana kayo yab? Wala. Sure ka? Oh. Pwede ko? Gago! Ah? Tumutang na mo! Harap ka! Busit ka!